Who's going to answer? Yusek Cabral. Yes ma'am, mabuti kayo po yung sasagot dahil madalas din po kayong nababanggit nitong mga araw na ito. One strike policy po, zero tolerance policy. Susuportahan po ba ng department at pati ng bagong secretary? Sa palagay ko po, susuportahan po yung one strike policy. Considering yung mga events po na nangyari ngayon. So ibig pong sabihin yung 15 contractor na pinangalanan ni Presidente, posibleng pumasok sa blacklist these days? Yes, Your Honor, Mr. Chair, possible po. Depende po sa results ng mga fraud audit o kaya ng mga check po ng internal audit ng department or mga QAU report po, posible po. At ano pong time frame din nung fraud at saka internal audits po na iyon? Para matukoy kung mayroon sa 15 na papasok sa blacklist ng department? Hindi ko po alam yung instruction ni former Secretary Bonoan, pero alam ko po nagpaikot na po siya ng mga quality assurance unit sa lahat po ng mga regional offices. Yung fraud audit po ay kinokonduct ng Commission on Audit. So sabi po nila, isang buwan. Isang buwan po Kanina ang po. Fraud audit at internal audit. Yung internal audit po, sa amin po yun. Sa inyo naman, Meron sa department. Meron internal audit sa amin na under ng Office of the Secretary. So, So pwede namin itanong sa bagong secretary, ganong Opo. katagal yung internal audit? Yes, Yun naman Your pong quality assurance Assurance unit na trabaho, kailan po matatapos iyon? alam ko, sa pagkakaalam ko po, kasi under ng technical services yun, ay meron na pong dineploy yung undersecretary namin for technical services na mga quality assurance unit sa mga regional offices. Yes, Hindi nabanggit nyo po. Anong time frame po Hindi nila? ko lang po alam kung ano po yung timetable nila, but alam ko po na parang last week or a week before, parang 50 teams na yata po, but I'm not so sure ang pinaikot. Composed po ng representative ng Bureau of Construction, Bureau of Quality and Bureau of Research and Standards, saka BQS, Quality and Safety. Ifa-follow up po namin kayo Yes. kung kailan hanggat maaga dapat matatapos yon. And Yes, Your Honor, Madam Chair. salamat, Yusek Cabral. And Mr. Chair, dahil napag-uusapan na rin kahit kanina yung audit, itanong ko po kay Director Tracy Ann ng COA. Well, hindi. Sa DPWH pa rin, Yusek Cabral. Pero kaugnay po ng audit na pag-uusapan kanina. Ano namang uri ng warranty ang meron sa mga proyekting ito? Ibig sabihin, kapag po nasira yung isang flood control project, pwede po bang paayos sa kanila at patapusin at no cost to government? Your Honor, sasagutin ko po yan sa pagkakaalam ko. Kasi Of course po. planning po and PPP ang hawak ko. Alam ko po may 1-year warranty pagkatapos po ma-declare na completed. So yung 1-year warranty po, after that, tatanggapin po ng implementing office for the certificate of acceptance. Yun po, during that period po, kung meron na-observe na mga defects, kailangan pong ipakorek nila sa mga contractor at no cost to the government, Your Honor, Mr. Chair. At kung hindi po nila i-correct, sa pagkakaalam ko po, pinapatawan po sila ng, parang nire-recover po yata lahat ng mga monies or retention money or billing, hindi po papayagang makakubra ng final billing. Kasi alam ko po, requirement po yung certificate of acceptance para ho makakubra ng final billing.